Ina mo lang pinanyan daytaan. Katamo ta dayta. Oh my God. So ko may record yung bukam. Sili. Kuha tayo ng sili dito. Ito yung maanghang na sili. Ito yung talbos nito. Pwede itong ihalo sa tinola. Talbos na sili. So gagawa tayo dito ng chili oil. Tanlad. Ay, kaso yung tatay, yung nag-is-is na diabetic, naglilinis dito. Baka dumato mo ng pagkatan na, diba? Bakit ako magaya man? Wala ka magaya. Salita ko na nga. Timpla kayo, Diyos lang. Ang atay pagtimpla ng Diyos. Wala katarawa ko pinangga. Sabi ko nga, hindi ito daki ni Rogen. Kung ano. Huwag mag-umdiwa at natataplang tong. Huwag umdiwa tayo. Numano lang ko. Dirimit mo. Huwag ayam. Ay sagayam. Ito nga para tayo na nag-open na din. Ikat po muna yung sabay. Teka, wait lang. So, Yung matatuyo ka high age, yung lugar niya 15 seater. Stop mo. Ay, basaw! Kapatang, Takpulbungan natin sa tao. Takpul natin, takpul bulungan. tumulan na ito niyo dahil mo ano na. Jai. Ito santo ka no. Wait, kuata. Ano yung ay tarwaro, nagarong kayo di tarwa. Bangkok ata, Bangkok. Bangkok, sila. Kapapuin. Wala lang. hindi mo na ba yung kakat sa gilid niya? Kat konti. Hindi. Wala. Tumitay ka bitag rilos ngay. Tumugo ko na. Pinuno nga bangko. At sila ka naman sa
Luto na to. Ayos. Yung mga bisita to, mga Baka na mayawit kundi. Kaya Antonio.